mga makita diha mga animals. Kuan, unggoy. So pa, anong kuan? Kanang, sana, kanang, has, may has na dagan. Kuan, kanang, so pa. Kanang ba, ano to kung manok? Aw! Yo, poy, has diyan nga. Ay, banakon ma'am. So far ako wala, pero ang uban maingon na pero dili diha mismo na tunglahan. Isa may endangered species diyan na diha. Kuan, ang ato ang kuan na diha, na nakadakop jud kanang may mata. Tarsier. May bata ko mo nagpapata. Tarsier na Sa may istorya na ang bahay na na. So, kanang spring. Wait. Story. Oh, no, ay, ingon nila. Oh, no, hindi kuwan. Kaya before ba, di ba, yung makita diha is ang ikat na anay, gihimuan na o murag kanang gitangkihan po. Before, kanang mo, sinamataan o kuan na nga tubod, na tubod. Tubod, nga bisan o kanang kuan bitaw, bisan o init sa nga tanan di na, mahubas. Karon di na diha po kabas. Di na mahubas kung gamay ng tubig. So, una kay tubod, kuan mo na siya. Daga na siya natubod ma'am. Para. Karon na siya na yun, murag pangpang, tubig na alin sa kuan. Mabakal na niya. Nagkali na naman niya. Nato palalog na siya sa una niya. Ako. May karon wala May ano, hindi sa ka-plaster ka. Ang bato, plaster ng bato, nang maglaba, ang tubod, nag-alam, nag-style ng bato na. Sayo ka na tubod, hindi nagbaka, sigid. At may maglaba ng bato nga, flat, at may maglaba. Gitangke man, before na gitangke, yan ha, nagtambalan nila, may kanang, Kisa may gigamaan na. Iyo ha. Jiyo na. kuan man, kayo na. Kayo na, patangke. Oo na, kami karoon, may mga gripo. Isa pa na ito igagikuan ha? Sukay no? Sukay yung pipo ninyo ba? Ito, gusto ng tubig. Isa pa na ito igagikuan. Matay Mo? Dari ang Matubo. O kanang na yung mga tubo kan dako nga tubo bitaw nga naa sa ubos na dapit nga paana dito. Mao na siya gikuhaan og tubig sa uloon. Nagahuluon siguro na nakuha. Ulo na. Pero dili ka abot sa North. dili ka abot sa north yan. Ani na din. So guys, pababa po kami. Punta kami sa Agsoso Spring. Ma'am, sa'yo pangalan? Ano nga spring? Ma'am. Ma'am Stella. Tingali nga spray, madam. Mo ni Agsoso Spring yun. Sa source sa kana. May tinudan sa tubig kami sa Amo ba? oh, mo na siya kanang Pato, mura malagig mubo kay mong padung yung ubos. Di pa man mao. Di pa layo. Nya musaka pa dai gyud. Aw dili pa pa. So guys, mo ni yung padung sa Agsoso. Agsoso Spring. Layo dyan eh. Tasay.
kaya? Huwag mo ko problema sa motor. Ang problema na ko ang nagsakay. Sige katawo. Sige katawo. Hindi ka anak sa lubot. Kaya mo na anak po siya kapil. Tawaran, hindi pa kayo sakay na ho. So guys, this is the Agsoso Spring. So this is the Agsoso Spring, guys. Say hi, Dia. Hi guys, we are here in Agsoso Spring. So as you can see, I am at the top of the mountain, a little bit high to the spring. So ito pong spring na to guys dito. This is they call it Agsoso Spring. Ito yung nagdi-distribute ng water to the Loon population. For some part, not all in Loon, but some part of Loon like population, ito yung source daw nila ng tubig dito. So yun, ito po kami sa Kalasangan. Okay, so let's take a look guys. Let's get closer to the spring. Let's go. Kikita nyo. Closer. So, let's get closer to the spring. Okay. As you can see here, nilagyan na nila ng cement wrapper. So, ito. Ito yung bulb. Parang may fish na eh. So, yan. Ito yung source of water of Agsoso. So, nilagyan na nila na tangki para may bango na naman.
balik.